yo mga kamaster, so magandang umaga sa inyong lahat, no? Kagising ko lang mga kamaster. Hindi pa ako nakapagpilamos. So, ginising pala ako ni Kamaster Ball kasi magkatay daw kami ng baboy. Maglilitsyon. So, ayun mga kamaster, no? So, puntahan muna natin si Master Ball sa kanila. Ayun mga kamaster, so sinimula na yung biyakin yung baboy. Nanggal yung laman ng loob at saka mga lamang loob pa. Yan o, yan mga lamang loob yan. O, si Master Ball na naman yung kasama ko. So ayan mga kamaster, o, tinanggal yung lamang loob. Yan. So, ito pala mga kamaster is gagawing lechon. Lechon baboy kasi birthday ngayon na mama ni Bull. Ilhan na daw sikat ikot ra Ilmar tang chikitin bol mo 12 seconds later. So, kukunin natin yung tirungan ng baboy mga kamaster. Pasok natin ito. Pasok. Cek. Wala din lang. Wala rin ko, gariting ko. Ang ito ni gariting. Wala ka gariting. Gawas ka mo. Ayan. Ganyan pala yung kamaster ha. Ganyan lang kadali. Okay. Subong mo. Ako sa? Taas na. Ilaw sa mo. Para. Đây. Ikaw ko nói, ikaw ko nói. Ikaw ko nói. Ikaw ko nói. Tagdira. Dalawa dyan dira. Dira. Oh, ayun mga kamaster. So, sinimula na mga kamaster, no? Tatali doon sa para di siya magalaw-galaw. para pag ikot-ikot hindi siya maikot-ikot. Yan. So ganyan yung pagtali mga kamaster, no? Dapat talian mo daw sa may buto tsaka yung tubo para pag iniikot na yung lechon hindi siya matatanggal. So si Kamaster Ball pala yung nagtali. Ano? Bangko ako to. Bangko. Dugto ka sa ritanga da ano? Dugto ka ang kanang may siyang gamot. Tingnan nga ito pala yung kanang pang ano, tanglad, pampalasa. Pampalasa. Unya na. cing tag unya lang. Unya na ini timpla nimo. Ah, dapat So yan mga kamaster, oh, yun, oh.
Tinalian ng mga kamaster. So, ang importante dyan mga kamaster is mahigpit yung pagkatali niya para di siya maikot-ikot mamaya. Pag pag ikot ng lechon, hindi siya matanggal, no? Hindi siya sumama talaga yung lechon sa yan sa tubo. Manam na kagsubay ko, ang pagbubulog tubig na. Kabugoy ng Christian ito. Tugtog at baga nito. Ito ay bari. Kabugoy Christian ba? Kuan siguro. Manam mo na kagsubay ko, kaya ito nang imong dugo-dugo. Sa buko yung tubig dyan. Kung ginapa na eh. So, Napadagan mo. Ano doon? tiniplahan na namin mga kamaster, no? Ano buwan niya? Nabuo ng duwa da. Na. Sa imong magitingob diya butang isa. Kilit. Yan mga kamaster, nilagyan ng May kayo dakog niya. Ayaw ko. taawa man. Wa man kayo. Tama ko ha. Gian na bayan sila. At ang pista libas. Giso na sila. Lagyan ng tanglad, sibuyas, at kanang ahos. Ay, isa Kamatis, loy, singgamas, at talong. yan mga kamaster, yan yung timpla niya. Meron siyang sibuyas dahunan sa ilalim. Tsaka asin. Tara, Ano? pagkakita ng mga pulis sa doong pista ng libas. Nangutana pero sa ako ni tawag sa ilaha nga. Kuhay ka nang ako ni nagsinumbagay. Nagsinumbagay ani, nagutugot. Kaya ba ang mga pulis nga tagang alibay? Hmm. Meron siyang tanglad, Mga pulis. sibuyas dahunan sa ilalim, ahos, Tagalog lagyan ng bitsin, asin. Ganyan yung pagtimpla mga kamaster, no? Si Master Ball yung nagtitimpla, oh. Matagal na ginagawa ni Master Ball to mga kamaster. Ilang taon na ginawa mo to, Master Ball? Mga 20. 20 years na daw. Oh. Yan, lagyan ng pampalasa. Magic Obra sarap. man ang baga. Sige, dapat para makukuha. Huwag nagkaon ni sinugba ni guwa may musugba. Aw, ano kuhon? Lagyan ng magic sarap, no? Ay, nga daga. Ilang magic sarap yung nilagay mo? 10? 10 magic sarap mga master. Tsaka kalahating kilo ng asin. 10 yung bitsin. Ajinomoto. Samay at paa. Hat niya. Ayan mga kamaster, no? So nakatali ng mga kamaster, no? Ano? Ano na bang kuha na? Tubang. Yan. So, malapit na yan mga kamaster. Mana? Tinggal na nagbugkos. Ano ba nili? Ako ito mundo. Tiyo sao? Kaya ko limon. Ikaw lang. Ikaw na nagtubod siya. Nakulig pa. Dudong pa na. Ilugan nito sa. Aguha. Bago din igning igning mo din si kanado igning ya. Daily permanent guys. Guys, ang laban ni igning eh. Arira, di ko mula ka. Arira. Arira. Na duwing labay. Dili ka. Ito pagluwa. Doon, mamani sila. Mamani siyay. Amin dry. Ay, bisita. Yan mga master, no? Kalintang. Ibo kalimon ko. Wani sabaw. Asa man limon di ay? Asa man limon? A few moments later. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly 1 hour later. 1 eternity later. Ayun mga kamaster, so luto na yung lechon baboy mga kamaster. Oh. Yun o. Pinapainit na lang, pero luto na yan. Luto na yan. So yun kamaster. Luto na yung lechon baboy. Kakain na si Master Ball. Luto na yung lechon baboy. Kainit sa lechon baboy. Panito sa iyo. Ano ba? Gilak mo na. Bantay! Siyam na kabuk. Padidot. Siyam kabuk anak. Mga Murah anay? kaster! Kabuk anay? Mga kabaitik! Wow! Dahon. Sun. Pagkuhan sa. Dahon sun. Sarap. Dahon sa.
Ibot na. Ito yung tangad. Uksuki sa kutsilyo. Hindi mo na maarang sa kanang Tarong ako. lechon 3 sa doy. Tarong ako ba? Nadugmok. Na. Isuwa. Sige. Sa puwit. Maluwagi siniryo. Mana na, di na. Oh, no, o di mo na. Hulgot na. Hulgot na. Namo gila ko. Inaya lang. Luto ng lechon 3. Lechon 3? Lechon baboy. Yun ang So, ilipat na mga kamaster. Bagal ang baboy. At lagi kong baboy na si Panis. Oo, yan na. So, yun kamaster. So, maraming salamat sa panonood. So, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para update ka sa mga video ko.